Hi guys! Kamusta kayo? Welcome to my another vlog. So guys, update ko lang kayo ang weather dito sa Kuwait ngayon. Grabe, kung sa Pilipinas umuulan na bagyo, dito naman bumabagyo ng alikabok. So, see guys, pakita ko sa inyo guys. See guys, halos hindi na makita yung mga building.